Plansya na, ito lang. Pahiwatin mo. Mahilig ba kayo sa pansit? Pahaba muna tayo ng buhay. Tara, samahan nyo kami dito sa Taal, Batangas. Bisitahin natin ang Pansit ni Bico since 1975. Nag-start nga daw ang pansita na ito noong 1950s kung saan nagtatrabaho pa lang si Tatay Bico. Nung magsarito ay kanya namang itinuloy ang pagluluto. Umuubos nga daw sila ng mahigit 60 kilos na pansit kada araw. 20 pesos nga lang kasi ito. Tatlong klase ng pansit nga pala ang niluluto nila dito. Una nila niluluto ay ang bihon. At pagka naubos ito, halo naman na Mickey bihon ang tinitinda nila. Pag naubos ulit, pansit Mickey naman ang ihahain nila hanggang maubos. Mickey ang naabutan namin dahil 7 AM na kami nakarating dito. Kaya kung dadayo kayo, agahan nyo ang punta dahil blockbuster ito at mabilis maubos. Ano pang inaantay nyo? Tara na! Kain tayo! Jalan. Ba tayo dyan?
Dito, Rico. Siyempre. Malapit na. Ready mo lang ano. Lagi ba yung doon sa... Tapos nagkamagin ng bibira si Chero. Ito yung naglalagay. Natampahan ni Chef. Mamaya pa daw magpiprito kay Dex eh. Mamaya pa. Meron doon madami. Ay, piprito pa lang. Kaya taon na. Yaman na lang. Huwag ka na payaw. Boss, hindi ka ba? Hindi ka ba? Siya na lang. Pwede lang yun. Ganun din yung story niya. Yung tatay niya, trabado ano na kayo na daw yun? Tinigan yun. Okay na niya.